kunting-kunti na lang, isang tulog na lang, maligtas ka na, hindi ka pa rin ligtas. Because salvation is 100% matanggap, binigay sa Diyos. Amen? Kaya tiyakin mo, ito ang oras, bawiin, siya na kayo naman, lugap na ito. Diba? Kaya siguraduhin mo, be sure that you are saved. That is a preparation into another world. Then number 2, mga kapatid, pagkatapos ng iyong kaligtasan, hindi basta-basta iwanan niya. Amen ba naman? Hindi basta-basta hanggang pagkaligtas ka. Mayroon akong buhay na walang hanggan at wala ka nang gagawin. Kapatid, pagkatapos ng iyong kaligtasan, kailangan mo yung pag-iso sa Panginoon. So first, be sure that you are saved. Number 2, be sure that you are serving the Lord. Tiyakin mo kung ikaw ay naglilingkod ba ng totoo sa Panginoon. Kaya sabi niya po sa Pablo dito sa Biblia, for I am now ready to be offered. In 1 Timothy chapter 4, in 2 Timothy chapter 4, verse 6. Sabi niya, for I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Hindi ba sabihin na pupunta siya sa abroad? Hindi ba sabihin niya sa Pablo na malapit na akong mag-abroad? Dahil sabi niya, departure, no. The time of his death, malapit na siyang tanggalan ng liig, kapatid. Nung nandun siya sa kulungan. Subalit sabi niya, handa na ako. I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Then sabi niya, I have fought a good fight. Yeah, then sabi niya, handa siya. Kaya sabi niya, I am ready because I have fought a good fight, and I have finished the race, and I have kept the faith. That's kung bakit ang tiniyak niya sa Pablo. Nakipag-away siya sa insaktong pakipag-laban. Okay? Naglilingkod siya na tapat sa Panginoon, pinapos niya yung kanyang race bilang Kristiyano. Then, bilang tayong Christian race. Then, pangatlo, mga kapatid, pinanghawakan niya yung kanyang pananampalataya. That is why sabi niya, I am now ready to be offered. Kapatid,